Magandang buhay. Isang napakagandang umaga puno ng biyaya ang araw na ito, hatid ng ilog sa lahat. Ito ang bungad ng umaga araw-araw. Ang mga mangingisda ay nag-uunahan sa biyaya ng may kapal. Good morning mga ka-vlog. Yan, it's a great morning, Saturday, dito sa likod ng bahay namin. And dahil malapit kami sa ilog, so ngayong umaga ang daming mga nangingisda. So check natin guys, baka mabigyan tayo ng kanilang mga huli ngayong umaga. Okay guys, para ibigay yung kuha nila, bibigyan tayo ni Kuya Richard. So kapalit naman yung product natin. Yan. Yun. Richard, napatak rin mo. Thank you, thank you. Mayan. May maluluto eh. Okay, masaya niya. Okay, thank you. So yun guys, so check muna natin kung ano yung mga binigay ni Kuya Richard. Ayun. So ayan guys, i-check namin ni JB kung ano yung binigay ni Kuya Richard na mga dala niya na isda. Yan, titingnan natin guys. Yan, so yun. So ang laki niya guys. Yan o, tingnan nyo. So ito guys, yung iluluto natin. Ang laki-laki guys. So tingnan nyo, ang haba-haba. Yan ang palabanos na kuha sa dagat nila Kuya Richard. So ito iluluto natin. Ang daming adobo, ang daming grilled dito guys. So better check mamaya. So kung ano yung lahat yung mga recipe na gagawin natin. Oo, laki. So okay, kailangan natin tanggalin yung ulo guys. Kapal na rin yung skin niya guys. So natanggal na natin yung ulo. Yan. So yung mga gills niya or yung mga hasang nandito pa yun, no? Basically guys, hindi naman ito katulad ng palos na bubuksan mo siya ng buo para makuha yung mga nasa loob. So ito, kinakat natin siya kung sa gusto nating sukat. So ayan guys, lilinisin na natin yung mga nahiwa. So ayan guys, pagkatapos natin banlawan, lahat, tanggalin yung dulas, tapos nilinis natin siya, pinaghiwa-hiwa na natin. So guys, yung gagawin natin ngayon, magdedebone tayo kasi may mga recipe tayo na kailangan natin na wala siyang mga tinik. So wala yung mismong bone niya sa gitna. So yun yung gagawin natin, and hindi naman lahat yun ang gagawin natin. Magtitira tayo for adobo sa luya.
Okay guys, sa wakas natapos natin yung paglilinis ng ating palabanos. So dalawa yung cut na ginawa ko guys. Ito para sa adobo na masarap siya sa adobong luyang dilaw. Tapos guys, doon sa after ng ulo, lahat yun doon sa matabang part niya. Guys, ito, na-fillet na natin siya. Yan. So guys, samahan nyo akong magluto ng grilled na malabanos, and then also fried malabanos, and the adobo malabanos sa luyang dilaw. Yan. Okay? So yun guys, tara, samahan nyo ako magluto. So ito guys, adobo cut na slice ko to para sa adobo luyang dilaw. Tapos ito naman guys, na-debone na natin, fillet na natin, at kailangan natin i-marinate para sa kanyang para sa grill. Yan. So yun guys, para sa marination, kailangan natin ng kalamansi, para patanggal yung lansa ng ating malabanos. Matapos natin pigayin yung mga kalamansi guys, lalagyan naman natin ito ng soy sauce. Ang gamit ko ngayon yung Kikkoman soy sauce para mas malasa ang ating marination. Lalagyan natin ito ng crushed garlic para mas manuot yung garlic flavor doon sa ating malabanos. Ready na ang ating mixture guys. Lagay na natin yung malabanos dito at i-coat natin ito para maging mas malasa ang ating grilled malabanos. Sa adobo sa luyang dilaw naman guys, kakailanganin natin ng garlic at syempre yung luyang dilaw. Ika-crush natin yung garlic guys at tapos imi-mince natin ito, ilalagay sa ating malabanos. At syempre, lalagyan natin ito ng luyang dilaw. Ito yung magtatanggal ng lansa doon sa ating malabanos or yung eel. Lagyan natin ito ng suka guys. Ang gamit ko yung white wine vinegar. Lagyan ng konting asin, paminta at dahon ng laurel guys. Yun na! Pwede na nating isalang sa kalan at lutuin ang adobong malabanos sa luyang dilaw. So ayun guys, habang hinihintay nating maluto ang ating adobo malabanos sa luyang dilaw, yan, gagawa muna tayo ng marination gamit naman para sa ating ipa-fry na malabanos. So ang gagamitin natin yung Lea Perrins or yung Worcestershire sauce. Yan, nabubulol na ako guys. Worcestershire sauce. Tapos ito olive oil at syempre lemon. Yan. Yan yung gagamitin natin pang marinate sa ating malabanos. Isisison ito ng salt and pepper guys para mas manuot or maging malasa
ang ating marination doon sa ating malabanos na ipa-fry. Tapos, ito guys, lalagyan ko lang ng teaspoon of salt. Yan. Ito na. So, ito na guys. Tapos na yung marination natin para sa ating fried malabanos. Yan. Kailangan lang natin itong i-overnight bago natin iluto. Nasimmer na rin ang ating adobong malabanos sa luyang dilaw guys. At ready na ito para sa ating next procedure sa pagluluto, ang paggigisa. Igigisa natin ito sa bawang, sibuyas, luya, kamatis at dahon ng tanglad para mas maging mabango at matanggal ang lansa ng malabanos guys. Tapos guys, pwede nang ilagay yung laman ng malabanos guys dito sa ating iginigisa. So, iseset aside muna natin yung sabaw nito. Ayan guys, after natin ma-marinate yung ating fry na malabanos, yan, after 4 hours. So, ito na siya guys. So, ready to fry na ang ating malabanos. Siya na cooking oil. So, okay guys. So-fry na natin. Yan siya guys. Naluot yung flavor. Guys. Sear natin yung skin guys. Para ma-achieve natin yung kailangan sa fried guys, yung nasisir siya, sobrang sarap. Perfect. Mamoy guys. Ano nga ba yung sabi natin kanina? Worcester fryer sauce. So, inuna natin na i-fry yung side ng skin. Kasi gusto natin medyo may crunch. So,
Okay guys, luto na yung adobong malabanos sa or adobong malabanos sa luyang dilaw. Tapos natapos na rin yung fried natin na malabanos. Ngayon, it's time to grilling time guys. Kasama ko ngayon ang aking pamangkin na si JB. Yan. Kaya lagi kasama ko sa aking mga vlog. Say hi! Yan. So, mag-start na kami na mag-grill. So, start na. For the sauce guys, kakailangan lang natin ng white wine. Kung wala kayo ng mirin, pwede to yung white wine vinegar ng Tesco. Tapos, syempre soy sauce, ginger. Yan. Parang basically yung gagawin natin is parang yung sauce ng tempura. Ito muna. White wine. Madali lang pa guys kasi yan. Halo-halo lang siya. Ito. Hindi gano'ng kaasin. Tapos yung ito kaya. Sa ginger guys, i-grate pala natin. I-grate natin siya. Lalagay dun sa ating sauce. So yun guys, natapos din tayo sa pagluluto ng adobong malabanos sa luyang dilaw at yung fried malabanos and yung grilled malabanos guys. Natapos na din natin. And ngayon, tikiman time naman kasama ang aking pamangkin. Siya yung taster ng ating mga niluto ngayon, si JB guys. Yan. Sige, tikman na natin guys. It's verdict time. So guys, yung unang titikman natin yung fried na malabanos. So tikman natin guys kung ano yung lasa niya sa ating tempura sauce. Guys, actually yung lasa niya is para siyang salmon. Next, grilled naman guys. Sausaw natin sa ating tempura sauce. Okay siya guys. Actually, hindi siya malansa. Lasang-lasa mo yung marinade natin na garlic guys. Sobrang masarap siya. Hindi siya malansa. So ito guys, titikman din natin yung adobong malabanos sa luyang dilaw. Medyo matinik nga lang guys ito, pero pakita ko sa inyo, dilaw na dilaw guys, dilaw na dilaw. Yan. Guys, nangingibabaw yung lasa ng lemongrass, tapos yung lasa ng luyang dilaw, pero lasang-lasa pa rin yung eel. Medyo matinik nga lang siya guys.